kayo? Welcome to our channel. So for today, pupunta kami ni Mama sa labas at kami ay bibili ng mga simple things na kailangan sa bahay like plato, baso, and cup, and so on. So, yung tindahan na yon ay mura lang ang mga paninda pero first time ko mamimili ng kung anong mga bagay-bagay doon and I'm so excited and kasama ko si Mudra. So, samahan nyo kami at let's have a little shopping! So, ayan. Thank you everyone for watching! To the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple thousands. Ganda yung mga plato. Ito maganda. Ito na lang. Kasya. Yung doon. Ang ganda. Yung ano to. Maganda din naman yun. Ito ang ganda. Ito yung kapatis. Yung mga ganito. Tapos ito ang mga sausawan. Okay, yun lang kulay. Ang ganda. Tapos ganito din. Ilan? 13 yung isa. Ito, mayroon. Ito dapat yun eh. Ito dapat na. Ito yung gusto ko, pan-diet. Okay, pag yan, kunting sabaw lang. Kasi mo, lagyan mo ng kunting sabaw. Ang plastic mo. Matasa ka na, dalawa. Dalawa. Magkano yun? Green. Orange. Ang dami. Ito naman ang laki. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my heart to get out of this place. Maganda siya. O itong kulay. Something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple thousands, go on pizza. They just don't Alin na pili mo, ma? belong. Si Mama. Nandito kami ngayon ni Mama. Namimili ng mga plato. Paso. Mura lang yung mga paninda dito at ang gaganda. Mama!
tingin ka dito. Hello. Oh. Saan? Saan ka ba? Dito. Ayan. So, mura lang po yung mga bilihin dito. Ayan. I hope all of you, everyone, have a nice day. Ayan. Grabe, bulo-bulo yung buhok ko ngayon. So, bumili lang kami ng mga set ng plato tasa. Gusto ko nang palitan yung pangit namin na plato. Kaya, ayan. So, thank you everyone for watching. Hello. saw the look on my face, you saw the look on my had to get out of this place. I sensed something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple dozens, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. So, ayan. Finally, nandito na po sa bahay. Ito po yung mga anik-anik na napamili ko. Ayan. May kawali tayo. Ayan, isang basket. Tapos, bumili ako ng lagayan ng plato. Ang ganda kasi. So, yan. 2 hours kaming namili. Ayan. Tapos, meron tayong kawali. Maribet, laglag mo nga dito. Maribet, laglag mo nga dito. Isa. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Para yan sa kainan ng pusa. Ayan. Keratin. Bumili ako ng keratin treatment. Tapos face mask. Ayan, brush ni mama. Yung panghilod ko. Ayan dito, yung mga set na mga tasa. Ayan. Taga-anim yan. Tapos yung plato. Ayan yung plato natin. Ayan. Mga mangkok. Maganda yung mangkok nila. Ayan, mga colorful na pili ni mama. Ganda bet, no? Pang chowking. Tapos, syempre, alcohol. Tapos, ano pa ba yan, bet? Ayan, tantaran. Ayan, bumili tayo ng tantaran. Ayan. Plato ko to. Ito special para to sa akin. Ayan, yan para kay Claire. Ayan, pang banana cake loaf ko. Ayan, pichel. Tapos yung walis natin. Natin yung walis. Ayan, syempre may walis. Tapos, dito mo yan, Bet, ilagay. Rasmus! Mura lang yung mga bilihin doon. Yan, bumili ako ng mantel para sa lamesa. Tapos, ayan, mga baso. Isa lang buksan mo, Bet. Ayan, ganyan. 6 na pieces yung binili ko. Okay na, balik ko na, Bet. Rasmus naman! Rasmus! Ayan. Tapos yung cup, asan yung cup? Itong brown, pakita mo. Ayan yung cup, pang kape. Ayan, ganyan siya. Sakto lang yung size niya. Ayan. Okay. Tapos ito, upuan to. Itong itim, upuan yan. Okay na. Tapos yun, Bet. Tanggalin mo yung ano. Ayan, diba? Yan mga piniling mga anik-anik. Worth of 2,000 plus na rin. Affordable, marami na rin mabibili. Ito yung lagayan natin ng plato. Saw the look on my face, you saw the look on my had to get out of this place. I sensed something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends Itong lagayan ng plato, mura lang. 600 lang siya. Ayan, tcharan! Kapila ba? Sobrang nakataste. Bagong style
buksan mo doon yung ano, yung box. Lain mo ko ba? Tara! So, ayan, eto na po. Buksan mo, Beth. Ayan. Lagayan ng plato. Tapos, yung, ayan, pangsala. Tapos, yung lagayan ng mga baso. Ayan, tasa. So, ayan, sale siya. Nakuha lang ng 600. Pero yung normal price niya ay 845. So, ayan. Tuwang-tuwa si Mama. Ayan, ang daming ililigpit ng mga anak-anak. Itong kawali ko, ayan, bumili ako ng magandang kawali. So, di ba, magandang kawali. Kasi nakakahiya naman yung kawali natin, puro gas-gas. So, di ba? So, ayan. Rasmus, come here. Wala. Come here. Ayun si Rasmus. Nasaan ba yung pasalubong niya? Hello! Good evening everyone! Kakauwi lang namin ni Mama. 2 hours kami doon sa labas. Kasi namili kami ng mga kung anong anik-anik na kailangan sa bahay. Kasi yun ang request ni Mudra. Palitan ko na daw yung plato. Palitan ko na daw yung lagayan ng plato. So, ayun. Nakapamili kami. Mura lang yung mga bilihin. At ayun, nakita nyo naman yung mga simple things na napamili namin na priority na kailangan dito sa bahay. So, masayang-masaya si Mudra. So, buti na lang kanina, nahihiya ako mag-vlog na may guard. Baka kako ako isitahin, but ayun, thanks God naman, hindi ako sinita. So, thank you everyone for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!